What's up mga kabagang? Papunta ako ngayon ng Lord ko. Bibili ako ng mga gagamitin ko para sa pag-oil change ng motor ko. Labas na yung araw ngayon pero malamig pa rin sa labas mga kabagang. Okay mga kabagang, dito na ako sa may Lord ko. Lord ko yung pangalan ng tindahan yan. Parang yung hardware, parang ganun. So dito ko binibili lahat ng mga kailangan ko sa pag-oil change ng motor. Yan, kung makikita nyo yung tindahan yan. Dito, kung makikita nyo, lahat ng ori ng oil nandito na. Motor oil, cooking oil. Cooking oil. Paano nagkaroon ng cooking oil dito? Ito yung mga oil. Hindi ko mahanap si Lucas ha. Ito na si Lucas. May paramdam si Lucas. Ito yung rin yung ginamit ko last year sa R6 ko eh. So ngayon ito gagamitin ko. Mas maganda kasi siya. Semi-synthetic. Mas okay siya dun sa mga natural na oil sa motor. So mga kabagang, kumuha ko ng tatlong peraso. Ito, hawak ko ngayon. So ngayon maghahanap na naman ako ng oil filter naman. Magtatanong ako sa counter mamaya. Sana kabagang mayroon sila rito para hindi na ako mag-order. Ako ng 20% discount dito. Thank you po. Salamat. Right kabagang, palabas na ako. Nakuha ko na yung hinahanap ko, si Lucas, nahanap ko na rin. Ayos mga kabagang, binigyan ako ng 20% discount dito sa binili ko. So binayaran ko na lang, bali $54 for tatlong oil tsaka isang oil filter. Papainitin ko muna yung makina niya ng konti para yung oil niya hindi siya malapot, para pag binuksan mo yung sa oil niya tuloy-tuloy yung bagsak ng oil. Ito mga kabagang, bago natin simulan yung pag-oil change kabagang, kailangan muna natin tanggalin tong fairing na to, yung lower fairing na to. Tatanggalin natin to para makapenetrate tayo sa ilalim. Ngayon tatanggalin muna natin to. Kailangan natin tong itong size nito is 44mm na parang allen ring. Ito muna tatanggalin natin. Okay kabagang, ganun lang kabilis yung kabagang. At ito yung tatanggal natin mamaya. Hindi natin i-drain yung oil. I think lahat ng R6 ganito din yung mga sukat eh. Yung 17mm, ito yung sukat ng ng wrench niya para buksan yung yung tornilyo dito sa ilalim. 17mm yung gagamitin natin. Ito tanggal. Itong oil filter niya. Ito yung aalsin na natin susunod. Madali lang. Ganun ulit yung sukat ng pangtangkal niya. 17 mm na wrench. Mabilis lang.
Kasi mga kabagang, kung dadalhin mo to dun sa mga talyer o mekaniko, mababa na yung mga 120 nito yung singil sa'yo pag oil change. So ito, ang gasto ko lang dito sa mga gamit, sa mga oil, bali ano lang to eh. Itong ginamit ko, ito yung gagamitin ko ngayon. Bali ano lang to, $18 lang to eh. $8 sorry. $8 lang. So bali yung binayaran ko, pati yung filter, ang binayaran ko lang is $53 lang binayaran ko. $53.98 lang binayaran ko. Eh kung doon ko pupunta sa mga talyer, so mga 120 bucks doon. Oh, so at least nakasave ako mga $60 at least, di ba? May get $50 na save ko ngayon. Ito kabagang, kung makikita nyo ito kabagang, itong parang washer dito, usually pinapalitan to eh. Dapat every oil change pinapalitan to. Since okay pa naman yung ano ko, washer ko, okay pa siya. Kasi pag nagkaroon ng okit niya, parang uka dyan, yan papalitan na yan. Pinapalitan talaga to. Pero since okay pa naman yung ano ko, parang washer niya, ito ulit gagamitin ko. Wala namang problema kung gamitin mo ulit, as long as hindi pa siya damage. Okay, that's it. After here, done already. Next step, okay, yung oil na. Ito yung gagamitin at pansukat kung tamang kung sakto na ba yung oil yung nalagay natin. So sisimulan ko na maglagay ng oil. Okay, tapos bago mo ilagay itong oil na to mga kabagang, make sure na naisara mo na itong sa ilalim, tsaka yung oil filter nakapit mo na ng tama. Pinakahuli na kuhin mga ano rito, hanggang dyan yung oil niya dapat. Huwag lalagpas dyan. Pag susukat dito, pag nilagay mo siyang ganito, huwag mo siyang isasara, hihigpitan. Hayaan mo lang siya, ganito mo lang siya, then saka mo bunutin. Ganun yung tamang pagsukat. Okay mga kabagang, nalagyan ko na siya ng oil. Bali, ang naubos na oil niya is 2.5 ganito na Lucas. 2.5 ganito ang nagasto ko. Palagi mong double check mga kabagang pag once nasara mo na tong oil filter na to, kasi minsan may nangyayari na hindi gaano na
nasara ng mabuti yung oil filter niya. Tapos pag patakbo niya, yun, umagos yung oil kasi hindi gaano nasara yung oil filter, tsaka hindi pantay yung pagkakalak niya. Ganun nangyari, kaya dapat always double check na tama yung pagkakasara mo. Pati ito, pati yan. Kasi yan, pag yan nasira yan, tapos tumulong mga langis dyan, yari ka. Kaya ito, ngayon double check ko kung tama yung pagkakalagay ko ng oil filter ko. Baka mamaya pag sinara ko na tong mga cover nito, may problema pala. Babaklasin ko na naman to. Okay, ngayon papaandarin ko yung motor. Titignan ko mamaya kung may tumutulo siya o kung ano man. Okay, start na siya. Yan, ayos, nakakulang. Tapos mamaya susukatin ko dito nga lang yung oil niya. Tignan ko rin kung magbawas. Kung medyo umulang ng konti, dadagdagan ko rin siya ng nasara kong oil. Kaya mga kabagang, katatapos lang ng oil change. Sana kabagang nagustuhan nyo yung video, yung pag-oil change ko sa R6 ko. Sana natutunan nyo. At sana may natutunan din kayo kung paano mag-oil change ng R6. Especially sa atin sa Pilipinas. Siguro kasi mahal yung magpa-oil change ng mga big bike doon. Kaya sabi ko lang na kahit tayo, pwede natin gawin para just to save money. Alright mga kabagang, hanggang dito na yung video ko. Sana nagustuhan nyo. Please subscribe my channel. Be cool.rp